Naliligo ang ating kalapati, guys. Nasa yellow basket natin, guys. Napakabisa na pampaligo sa kalapati. Tanggal ko to, guys. Napakabisa sa breeding yan, mga kalapatids. Walter na kayo. Tuwan-tuwa itong kalapati natin. Buka ng buka ang pakpake. Gusto na i-absorb yung tanggal ko to kasi mga kalapatids. Enjoy na enjoy siya maligo. Order lang sa Hello Basket. GG guys.